So, yung part po na to, clickable, you can ask the students na mag-choose ng any object dito sa mga to. So, for example, itong flower sa dulo. Click mo lang yan, tapos may lilitaw na question. And after that, after sagutan ni student yung question, click mo lang tong star to reveal the correct answer. So, ganun din sa iba. Ayan, click mo lang yung star, tapos, ayan, ganun lang. Next, dito naman sa teamwork, itong mga group 1, 2, and 3 is clickable din sila. Click mo lang yan para lumabas yung directions or yung kung anong task na gagawin per group. And then, so for example, tapos ka nang i-discuss yung mga task nila, click mo lang tong arrow na to para mag-proceed siya dito sa next slide.